everyone! Welcome back again to our channel, Lay's Channel TV! So today's vlog, samahan niyo naman kaming mag-tour dito sa Escala Tagaytay! So kahapon hindi kami nakapag-intro kasi super excited at nakaka-enjoy din naman talaga na magkita-kita kami ng aming mga kumare na si Ninang and your Ninang, Glenda, Ninang Jera, Ninong Kevin, and Jasmine! So kaya hindi kami nakapag-intro pero nag-video ako na mga nangyari from yesterday hanggang ngayon. So today is April 5, mag-check out kami ng 12. So, nakaligo at naka-ready na kami. So, ngayon lang kami nakapag-intro. So, yan, 11:32 na. So, ilang minutes na lang mag-check out na kami kasi tapos na yung time namin. So, gusto na namin magpasalamat kay Ninang Jera, Ninong Kevin at Jasmine sa pagsama sa amin dito sa may Escala Tagaytay. At super nag-enjoy naman si Ysabelle. At makikita niyo naman sa video na super enjoy at super ganda ng Escala, guys. At yung view, super nakaka-inlove at nakaka-relax yung view. Kasi super lamig lang talaga ng water. At about sa pagkain, at super sarap. Super sarap. Saka syempre, ang nakaka-relax lang kasi hindi ganun ka-crowded at hindi ganun karaming tao dito. Kaya, sulit na sulit. Ysabelle, anong masasabi mo? Today's vlog. Enjoy ka? Apa, I just enjoying. Anong ginawa mo? Nag-swimming ako, but ang lamig doon eh. Ang lamig dun. Sabi ko sa inyo, guys, ang lamig dun eh. Yung tipong namanhid na yung kamay namin. Siguro 30 minutes lang kami nag-swimming, tas namanhid na yung kamay namin. Di ba, baby? Tas sinipon siya. So, guys, tingnan nyo yung mga video at mag-comment lang kayo down below kung ano-ano pa yung gusto nyong puntahan namin. Sige, wag lang yung around Laguna lang muna. Kasi wala pa yung daddy. Hintayin pa namin si daddy. Okay? So again, thank you Ninang Jera, Ninong Kevin, Ysabelle, and Jasmine at Ninang Glenda sa pagsama sa amin dito. God bless you more. So guys, don't forget to like, subscribe our channel, at wag na wag kayo magsawa. Keep sharing our videos. Bye, guys. Enjoy nyo yung watch. Bye. Ysabelle, close na yan. Other side. Phil, are you going on? What's that?
may solo na tutulog. Video pala. Swim muna kayo. Gawin muna. Ysabelle, welcome to your vlog. Bye. Mamaya ba? Ysabelle, saan ka pupunta?
Tapos baka malaglag nun. Diyan kasi pa ng tubig. Hindi kami sabi. Dito kayo. So guys, nagtatanong pala kung anong kailangan. Vaccination card at isang ID lang. Tapos, kapag may kasama naman kayong minor, ang dadalhin nyo lang is birth certificate. So, dinasan ko lang si Ysabelle ng birth certificate niya. Pag wala pang ID. Yun lang. Say hi guys! Bye guys! Thank you! Uwi na kami doon.